San Carlos. Kung makapunta kayo dito sa San Carlos, ito yung agihan ninyo. Chief Ricardo! Ikaw na nagdalaga niya sa kalong na ito? Itong naikuan? Ang iyang riban na puti, asa? Ang tirarik kalong! Oo, kalong na ito. Ang riban, naman to. Patong sa akin. Bye guys! Thank you for watching! Like, share, and subscribe. Thank you! Bye!